Dumating na ang ilan sa pangmalakas ng upgrade ng Philippine Air Force para sa kanilang mga Black Hawk helicopter. Ayon sa pahayag ng isang source sa kanyang social media account, kanyang ibinahagi na dumayo sila sa Pilipinas para ilagay ang mga bagong firepower ng S-70i Black Hawk Combat Utility Helicopter ng Philippine Air Force. Nagpasalamat ito dahil nagustuhan ng Philippine Air Force ang paglagay ng Delon Aero Window Mount at ng bagong armas sa mga Black Hawk ng Pilipinas. Ayon kay Randy Nance, Vice President for Business Development ng Delon Aero, kinumpirma nito na naikabit na ang mga mount at ang mga Gatling gun para sa mga Black Hawk ng Philippine Air Force. Sa mga nagtatanong anong klaseng armas ba ito at dapat ba itong katakutan ng mga anay sa kabundukan? Oo naman, dahil ang M134D minigun, isang American 7.62x51mm, isang NATO 6-barrel rotary machine gun, ay kayang pumutok ng 2,000 hanggang 6,000 rounds per minute. Nakupok talagang mukukulbos ang mga kalaban sa kabundukan. Ito yung kadalasan nating nakikita sa mga helicopter na ginagamit ng sundalo at Air Force ng Amerika. Ngayon na meron na tayo nito, isang pagpapakita na kung kaya nila, kaya din natin. Dati may ilang bumatikos bakit daw walang armas ang mga S-70i Black Hawk Combat Utility Helicopter na nabili ng bansa sa panahon ni Pangulong Duterte sa bansang Poland. Hindi nila alam na sa panahon din ng dating Presidente Duterte, bumili ito ng Gatling gun para mapalakas pa ng Philippine Air Force ang kapabilidad dito. Sa katunayan taong 2021, naglabas ng Notice of Award ang Department of National Defense sa pangunguna ni dating Secretary of National Defense Lorenzana sa Delon Aero Incorporated para sa karagdagang upgrade ng mga Black Hawk helicopter ng Philippine Air Force. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 78,429,510 peso na kung saan para sa karagdagang upgrade ng 16 na Black Hawk helicopter ng Pilipinas. Sa ngayon, ito pa lang ang meron tayong impormasyon at aabangan natin ang mga karagdagang update tungkol sa M134D minigun ng Black Hawk helicopter ng Pilipinas. Tropa ng militar at mga makakaliwang grupo nagkasagupa sa Barangay Hacienda Intal, Bangao, Cagayan. Nakasagupa ng tropa ng militar ang mga natitirang miyembro ng CTG na nakapwesto sa bayan ng Mangao. Tumagal ang bakbakan ng halos 20 minuto bago umatras ng tuluyan ang mga makakaliwang grupo. Tinatayang nasa 15 miyembro ng Kumiting Probinsya Cagayan Isabela ang nakaengkwentro ng isang platoon ng 95th Infantry Battalion ng Philippine Army na nakabase sa nasabing bayan. Kitang-kita rin ang isang T-129B attack helicopter na ginamit ng militar ng bansa upang magsagawa ng close air support upang tuluyang hindi na makaporma pa ang mga kalaban. Rinig na rinig natin ang lakas ng tunog ng 3-barrel rotary cannon ng T-129B attack helicopter na kayang pumutok ng 500 rounds per minute. Pagkatapos ng palitan ng putok, agad na dinalugad ng mga sundalo ang lugar at na-recover ang 2 armas. Wala namang na-report na casualty o nasugatan sa tropa ng pamahalaan, subalit may nakita ang mga militar ng mga patak ng dugo sa encounter site na posibleng palatandaan na may nasugatan sa hanay ng mga makakaliwang grupo.